Hi guys, welcome to my vlog. Today's video, gusto kong ipapakita sa inyo ang napakagandang chocolate hills sa Carmen Bohol, Philippines. Bago tayo makarating doon, from Anda Bohol, madadaanan din natin ang Gindulman via Kandihay, Kandihay to Alicia, Alicia to Pilar. Madadaanan din natin ang napakagandang dam sa Bohol, ang The Pilar Dam, and then Sierra Bolunes, then our destination in Carmen Bohol, the Chocolate Hills. See you there guys. This is the beautiful Pilar Dam of Bohol, Philippines. Finally, we are here at the Chocolate Hills, Carmen Bohol, Philippines. Welcome everyone. Chocolate Hills Bohol, Philippines. Welcome. At dito po ang stopover ng mga visitors na aakyat sa bundok na ito. Aakyat po tayo sa bundok na to para makita natin ang the beautiful Chocolate Hills. Dito po tayo dadaan sa may hagdanan na ito. Let's go guys! Samahan niyo ako. Guys, wala pa sa gitna ng tuktok na to ang inakyat ko. Napansin kong napabago na rin ang mga kasamahan kong umaakyat dito. Bakit nangyari sa'yo? At dito nyo makikita ang ganda ng Chocolate Hills na isa sa The Wonders of the World.
Narating din namin ang tuktok ng bundok na ito at dito namin nakikita ang ganda ng Chocolate Hills. At mayroon din kami nakikita mga vloggers, mayroon din nagti-TikTok at ito ang nangyari. Say hi to my vlog, yeah. Hi, hello! Arnold the Desert TV vlogger sa likod. Tara, i-video. I-apil mo na ako, ha? Hello! Welcome! Guys, Arnold the Desert TV. Arnold the Desert TV, das likod. Basta sa akong likod. Hello! Nagamuhon na po diya. Nagkaya sila. Hello! Kamong tanan, welcome. Thank you so much. Uma na to? O sige. Uma na. Hama nag-interview Arnold the Desert TV. Hello! Welcome to my vlog. Hi, shout out, Char. Sa- Shout out ko sa kuya ka na. Shout out sa Char. Hi, guys, kanang. Sa kaya ko shout out lang sa kuya. Arang inita dyan sa mo ay. Isa to kay daghan. Hi, guys. Hi, Arnold the Desert TV. Shout out. Shout out po. O sa Sarge kita may mga uyab di ay. Dagan joke. Dili maiyap. Di maiyap na kay. Dili. This is my new friend. Taga sa di mo? Taga di follow ko sir. Ay, di pulog mo. Dili din mo taga diri. Kasi experience ni mo. Kasi kasulti. Nindot ko ako ng heels. And this is it, guys. The Chocolate Hills, Carmen Bohol Philippines. Thank you for watching.